Hi guys! For today's video, gagawa po ako ng gamot sa sipon at tubo. Cough and colds. So, ito po yung kakailangan natin guys. Luya. Depende sa inyo kung gusto nyo ng maraming luya. Tapos, ito yung napili kong tea. Strawberry tea. Kahit anong tea po guys, pwede po siya. Tapos lemon. So, we will start now guys. So, hiwain na po natin ang luya. Kahit anong gusto nyong top guys, kaya na po mahala. Pakuluin na natin siya guys. Tapos habang pinapakulo natin siya, ready na natin yung ating mga kailanganin. Kung gusto nyo pong lagyan ng honey guys, it's okay para medyo malasahan naman kayong matamis kung ayaw nyo sa lasa niya. Okay? Ito pala yung ginawa ko kahapon na tubig ko. May lemon siya, tapos nilagay ko na ng chia seed, tapos luya. Pero sabi nila, kailangan ko nang pakuluan yung luya. So, ngayon, yun yung ginawa ko. So, papakita ko po sa iyo mamaya, guys. At titikman natin kung anong lasa niya. As you can see, guys, ang dami kong ininom na gamot. Ito, gamot sa binat. Kasi, papakuluin ko din to kasi ininom ko din to. Mamaya na yan, sa gabi. Gamot yun sa binat, guys. Galing pa yun ng Cagayan de Oro City. Bigay yun ng kaibigan ko, yung kasamahan ko dito. Ayan po, medyo kumukulo na siya. Antayin na natin na kumulo siya ng kumulo para makuha natin yung katas ng luya. Ayan, kumulo-kulo na siya. Pakuluin pa natin siya para maano talaga natin yung luya. Ayan, naaamoy ko na siya. Ayan, medyo nagdidilaw na siya. Paibahin na natin yung kulay niya para maano talaga yung katas ng luya. Okay. So, ayan guys, pwede na siya. Patayin na natin siya. Transfer na natin siya sa ating hinandang. So, kita niyo ba? Nilagay ko na yung green tea sa baso. Tapos, pigain natin yung kalahat ng lemon. So, papalamigin ko na siya sa kabilang tasa. Tapos, ilagay ko siya dun sa water bottle. So, ganun yung gawin ko dito sa bali, dalawang baso siya. Ito natin luya. Double purpose pala yung strainer. Ito na po guys, pinapalamig na po natin siya.
guys, tikman na natin siya. Yung lasa niya. Mainit-init pa. Ganun lang po yung gawin nyo guys. It's very effective po sa may ubo. Tapos yung mga lamig sa katawan nyo. Hindi mo malalasahan yung luya guys. Para dun sa mga ayaw sa mga luya. Kasi may mga tao talagang ayaw ng luya. Lasa ng luya. Ito guys, I guarantee you na hindi mo malalasahan yung luya. Ang malalasahan mo lang is yung lemon. Tas yung konting tea. Kasi itong tea ko, may to siya. Parang strawberry with green mint leaves. Pwede din po kayong depende po yun sa inyo ha, kung anong gusto nyo gamitin na tea. Sa akin ito ng tinry ko lang kasi itong strawberry tea. So yun lang po guys, sana po may natutunan kayo for today. Ayoko po magpakita sa screen kasi I'm so haggard kasi nagkasakit ang inyong sisi. So, thank you for watching guys. Please don't forget to subscribe and like and just comment down below for your requests. And thank you. Bye-bye.